Pasado alas 8 sa buntag, naabot sa iyang clustered precinct sa Daniel R. Aguinaldo National High School sa Matina Crossing, Davao City, si Vice President Sara Duterte aron moboto sa 2025 midterm elections. Wala maabdi og 10 minutos ang pagboto sa Vice Presidente sulod sa iyang clustered precinct. Dayon miatubang siya sa mga sakop sa media. Nauna sa akin, hindi kaagad binasa yung kanyang balot, so lumabas ulit yung kanyang balot. At saka binaliktad nila para ipasok ulit, doon na binasa ang kanyang balot. And yung sa akin naman, medyo mabagal lang, naglo-loading siya ng mga ilang seconds lang. Sumala ni Vice President Duterte, gustuhon man sa iyang amahan nga si KANHI President Rodrigo Duterte apan dili kini mahimo. Matud sa Vice Presidente, misulay og apila ang iyang amahan aron makaboto sa eleksyon apan wala makarehistro si KANHI President Duterte sa local absentee voting. Hindi naman siya nakaregister sa absentee voting. And then, itong ipadayon, no? pagkakaintindi ko, sinubukan ng lawyers niya na magpaalam na Vice President magpaalam sa COMELEC na kung pwede bumoto si dating Pangulong Duterte outside of the absentee voting law. Kasi yun lang yung paraan na pwede siyang magboto but hindi siya nakaregister doon. So, ang pagkakaintindi ko, wala siya. Unfortunately, hindi niya na-exercise yung right to vote niya this time. And I'm sure he is not. Gikundi nasab ni Vice President Sara Duterte ang mga nahitabong election violence sa pipila ka mga lugar sa nasud. Unang-una, sabi ko nga, yung mga pagkakamali natin as voters, paulit-ulit yun every election. Pumipili tayo kung sino yung sikat, kung sino yung napapatawa tayo, kung sino yung sumasayaw, kumakanta, na-entertain tayo. Hindi na natin tinatanong sa kanila kung ano ba yung mga pangako nila na tinupad nila, na sinabi nila gagawin nila para sa bayan. Gipahinumduman gihapon ni VP Sara ang publiko, hilabi na ang mga botante nga susihon pag-ayo ang mga kandidato nga ilang iboto aron makalingkod sa pwesto sa gobyerno. Because ang pagpili ng tao sa kung sino ang gusto niyang leader ay right yan ng tao, kaya respetuhin yan ng mga ibang grupo, no? So, we condemn election violence, and I hope that the Philippine National Police and the Armed Forces of the Philippines will do something about it para nagagawa ng mga tao yung kanilang right to vote at nare-respeto yung kanilang choice. Hapsay ug malinawon nga midterm elections ang gilauman sa Vice Presidente. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.